Everyone, welcome back muli sa ating YouTube channel. Nandito na naman ako sa gym, kadidang. At ako'y mag-gym na naman. At ang gagawin ko ngayon mga kadidong ay tungkol sa abs naman ang gagawin ko ngayon mga kadidong. At kung ikaw ay namumroblema kung paano palitin yung chan mo, bagay sa itong video na to. At manood ka na lang. At bago ang lahat mga kadidong, bago ako mag-umpisa, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman at pindutin ang button bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadidong. Alright! Ang ituturo ko ngayon mga kadidong na program ay para sa abs. At basic lang siya mga kadidong. Yun ang ituturo ko sa inyo dahil kung doon na tayo sa mga hard abs ay baka hindi nyo kakayanin. At maganda yung basic lang siya para madali nyo lang gagayahin at madali nyo lang gagawin mga kadidong. Alright, umpisa na natin ang ating workout sa abs program. Alright mga kadidong, ang una natin gagawin mga kadidong ay yung set up siya para sa abs. At least may video mga kadidong. Ito yung unang gagawin natin kung namumroblema tayo sa ating bilbil. Pre-workout. Sama mo kung may kuya. Okay, dito lang ako. Ikaw, straight. Ikaw, tsaka straight. Para naman dito sa tagiliran, para yung balat sa ating gilid ay hindi siya luluwag, nagalaylay mga kadidong. Kaya kailangan natin hatakin para pantay yung lumilid yung baywang ninyo. Like this mga kadidong. Tapos mga kadidong, sa kabila naman.
Everyone, sa wakas ay natatapos na natin yung program natin ginagawa patungkol naman sa abos mga kadol, kasi maraming mga nagre-request na paano ba ang program sa abos, kasi marami na problema sa kanilang mga bilbil, lalo na pag mataba. Ano ba daw talaga ang mainam gawin para magkaroon ka ng abs, or lilit lang yung kanilang mga tiyan mga kadol. Kaya yung mga video na ito mga kadol, kung wala ka talagang alam sa tungkol pagpapalit sa tiyan, ito, this watch my video para makakuha kayo ng idea kung paano bang dapat gawin. At pangalawa talaga mga kadong, unang-una ay ang diet, tamang diet mga kadong. At mga kadong, hanggang dito na lang muna ang aking video. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, inayahan kita na mag-subscribe at pindutin ang button bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pa mga video mga kadong. Alright, hanggang dito na lang. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod na mga i-upload ko pa mga video mga kadong. Bye-bye! Shoutout sa lahat sa mga kasama ko dito ngayon sa gym. Yeah. Hello! Ano ba sa sulok? Video din ka naman, malayo. Shoutout sa iyo! Yun. Okay, hanggang dito na. Bye-bye!